Barangay Love Stories. Love Stories. Mga kapuso, ang isang ina ay handang pagsilbihan ng kanyang mga anak sa abot ng kanyang makakaya. Ang isang ina, kahit napapagod na, ay hindi yan titigil hanggat alam niyang kailangan siya ng mga anak niya. Ikaw kapuso, ano ba ang kayang gawin ng iyong ina para sa iyo? Dear Papa Dudut, kapag ina ka, wala kang hindi gagawin para sa iyong mga anak. Ganon ako. Pero bakit parang kulang pa rin sa kanila? Ako nga pala si Milagros, 60 years old at isang ina. Isa na akong byuda at hindi na nakapag-asawa pa dahil nag-focus ako noon sa nag-iisa kong anak na si Regine. 35 years old na siya sa kasalukuyan at may kinakasama na ito na itago na lang natin sa pangalang Richard. Kaidaran din niya. Nakilala niya ito sa pinapasukan niyang trabaho noong unang salta ito sa Maynila. Mula nang nakapagtapos ng kolehiyo si Regine ay nakipagsapalaran na ito sa Kamaynilaan at naiwan ako mag-isa sa Davao. Nahirapan akong masanay na wala ang anak ko sa piling ko pero mas nauunawaan ko ang kagustuhan nitong matupad ang kanyang mga pangarap. Hindi na ito umuwi pa sa amin at nagpapadala na lamang siya noon ng pera sa akin. Saglit lamang, madalas ang kumustahan namin dahil madalas busy raw siya noon sa trabaho. Naiintindihan ko pa rin siya at sa text nga lang din ito nasasabi sa akin na may ka-live-in na rin siya. At noong nagsabi ako na gusto kong makilala ang lalaking yon ay sinabi niyang saka na raw kapag nagpunta na ako ng Maynila. Tinanong ko siya noon kung kailan ko ba siya pwedeng dalawin. Pero hindi ito sumagot pa. Naghintay ako ng pagkakataon para payagan na niya akong puntahan ko siya at nangyari yon noong nagsimulang maging alert level 2 na ang NCR. Siya pa mismo ang nagsabi sa akin na tumira muna ako sa bahay nila dahil kailangan nila ng kasama. Natuwa ako at agad ako nag-impake ng mga damit ko para puntahan siya, Papa Dudut. Sinundo niya ako sa airport noon at hindi ko na siya halos nakilala dahil sa tagal na hindi ko siya nakasama. Noong nakarating kami sa bahay nila ay doon na kami nakapag-usap ng maayos na dalawa. Grabe pala talaga ang traffic dito sa Maynila. Masasanay din kayo. Hindi ko lang maisip kung paano ka nakikipagbakbakan sa traffic araw-araw. Lalo't sabi mo malayo ang trabaho mo rito sa inuupahan nyo. Nasanay na rin ako, Nay. Ganon din si Richard. Oo nga pala, anong oras ba ang uwi ng asawa mo? Pauwi na rin yon. Kailangan lang niyang ayusin yung pinablatter namin sa pulis. Pinablatter? Yung dati naming kasambahay. Ninakawan kami rito. Pansin niyo bang kokonti na lang ang appliances namin dito? Ref at microwave na lang yung natira. Kung kaya niya lang bitbitin niyang ref siguro pati yan tinangay na rin niya. Grabe naman! Paano bang nakalusot yun sa inyo? Nagbabakasyon kami nung ninakawan niya kami. Kasama yung boyfriend niya, sabi nung mga nakakita. May mga nakakita naman pala Bakit hindi man lang nireport sa mga pulis? Sinabi niya sa mga nakakita na maglilipat na raw kami ng bahay. Di na sila nagduda. Napakahayop naman pala ng kinuha niyong kasambahay. Sana hindi na lang kayo kumuha. Lalo't mahirap magtiwala sa panahon ngayon. Kailangan kasi namin na maglilinis ng bahay. Wala kaming oras ni Richard na asikasuhin ng bahay kasi panay ang OT namin. Pagod kami lagi pag uwi lalo kapag galing kaming OT. Huwag niyo naman kasing sagarin ang mga katawan niyo. Oo, at mga bata pa kayo pero Sana, Nay, habang nandito kayo sa bahay, makatulong man lang sana namin kayo sa pag-aasikaso rito. ay, alam mo namang walang problema sa akin yan.
Mahilig ako maglinis ng bahay at hindi ako mapirme kapag may kalat. Mabuti naman kung ganon. Ayoko na rin kasing kumuha pa ng kasambahay na bago. Nakakadala na. Sinabi mo pa. Oo, wag na lang talaga kayong kumuha. Hayaan mong ako na lang ang bahala rito at kayo namang mag-asawa kumayod lang kayo ng kumayod. Salamat, Nay, ha? Ah, oo nga pala, Nay. Madalas pakalat-kalat ang gadget at pera ni Richard dito. Sana mailigpit nyo ng maayos. Para namang sobrang kati ng kamay ko para pag-interesan pa ang pera ng asawa mo. Hindi naman po yun ang ibig kong sabihin, Nay. Sinasabi ko lang para maliwanag sa inyo. Pagkatiwalaan mo ko, anak. Hindi malikot ang kamay ko. Nung bata ako... Sabi ko na nga ba ibabalik mo yung nakaraan. Minsan lang akong nagnakaw ng pera noon. At alam mo naman na para rin sa'yo yun. Inaapoy ka na ng lagnat at wala akong pera pang pa-ospital sa'yo. Kasi inubos nyo sa kakasugal. Mali ko yun, oo. Nagbago naman ako, anak. Sana naman mapagkatiwalaan mo na ako ulit. Nakakatroma lang kasi talaga yung kasambahay na nagnakaw sa amin. Naalala ko lang tuloy bigla yung pagnanakaw nyo nun. Hindi na yun mauulit pa. At saka, sarili kong pamilya pag nanakawan ko. Ano ba namang klaseng tao ako kung gagawin ko yun? Huwag ka mag-alala, anak. Hindi maglilikot ang kamay ko rito sa bahay mo. Salamat naman kung ganun. Asan ba ang banyo nyo at gusto ko nang makaligo? Kanina pa ako naglalagkit sa biyahe. Doon, Nay, sa gawing kanan ng kusina. Papa Dudut, first year high school si Regine noong nagkasakit siya ng malubha. Bilang isang ina, handa mong gawin lahat para sa iyong anak, hindi ba? Napilitan po akong magnakaw noon sa isang tindahan malapit sa amin. Natsyempo kasing madali lang maabot noon ang lalagyan ng pera at saktong wala ring nagbabantay. Nakuha ko ang pera pero may nakakita pala. Nadala ko noon sa ospital si Regine nang sugurin ako ng may-ari ng tindahan at sinaktan ako. Hindi naman ako makatanggi noon dahil may nakakita. Nasaksihan lahat yon ni Regine at alam ko minsan sinesuwerte ako pero madalas ay minamalas po ako noon. Isa pa ito sa kinagalit noon ni Regine dahil nakikinita na raw niya na hindi siya makakatungtong ng kolehiyo dahil sinusunog ko na kaagad ang perang hawak ko. Mas lalo tuloy akong napursiging magsugal para may maipon ako na pampaaral para kay Regine. Pero minalas pa rin po ako. Nahiya na ako noon sa anak ko lalo na noong siya na ang gumawa ng paraan para magkaroon po ito ng scholarship sa bayan. Siya ang nagtaguyod sa kanyang pag-aaral imbes na ako na ina niya. Kaya naiintindihan ko siya noon kung malaki ang naging tampo nito dahil hindi ko siya natulungan sa pangarap niya. Kaya nga noong nagpunta ako sa Maynila ay sinabi ko sa sarili ko na oras na para bumawi naman sa kanya. Kaya nga pinagaan ko ang buhay nilang mag-asawa sa pamamagitan ng pag-aasikaso ng lahat ng gawaing bahay. Mabilis lang namang asikasuhin noon ang bahay ni na Regine dahil hindi naman yon ganong kalaki. Kaya nga bago sumapit ang hapon noon natatapos ko na ang mga gawaing bahay. Para malibang ko naman ang aking sarili naglalakad-lakad ako sa barangay namin. At doon ko nakita na may pabingo pala sa dulong kanto namin. Araw-araw na akong nandun kapag natatapos na ako sa gawaing bahay at umuwi ako bago dumilim para makapagluto na. May isang beses nga lang na ginabi ako ng uwi dahil hindi ko na malaya ng oras, Papa Dudut. Hindi naman ako masyadong kinabahan dahil alam ko noon na late din namang umuwi sina Regine pero nagkamali ako.
ko mamaya ka pa uuwi. Sumama ang pakiramdam ko kaya di na ako nag-OT. Ah, ganun ba? May gusto ka ba? Gusto kong kumain. Ay, teka, magluluto ako. Ngayon pa lang kayo magluluto? Anong oras na oh? Kasi... Saan ba kayo galing? Bakit di man lang kayo magsabi kung lalabas kayo ng bahay? Andyan lang ako sa kabilang kanto. Ano naman yung ginawa nyo ron? Nanood ng bingo. Nanood? O nagbingo kayo? Nanood lang. Wala naman akong pera para maglaro. Manonood ngayon, pero baka sa susunod ay magsusugal na naman kayo. Ay, hindi anak. Natapos ko na kasi yung mga gawaing bahay kaya lumabas ako para aliwin naman yung sarili ko. Wala naman kasi kayong TV kaya wala akong mapagpalipasan ng oras. Kasalanan ba namin kung nanakawan kami? Hayaan nyo, kapag nakaipon na, yan ang una naming bibilin para di na kayo magsugal uli. Sabi ko naman sa'yo hindi na ako babalik pa sa pagsusugal. Wala naman akong pera para ron. Parang nagpaparinig pa yata kayo ah. Ha? Ilang beses nyo nang sinabi ang wala kayong pera. Gusto nyo bang bigyan ko kayo? Diretsahin nyo na lang ako. Hindi naman. Ayaw ko lang kasing isipin mo na nagsusugal na naman ako. Hey, magluto na kayo bago dumating si Richard. Sige. Yung madali na lang ang lulutuin ko, ha? Pwede bang igisa ko na lang yung corned beef? Corned beef na naman? Baka kako gutom na gutom ka na. Corned beef kaninang umaga, corned beef na naman ngayong gabi? Di titingin ako ng ibang dilata rito. Hindi namin ginagalaw yung mga delata dahil pang emergency lang yan. Lalo't pandemic pa rin. Baka bigla-bigla na namang mag-lockdown limitado na naman ang paglabas-labas. Ganun ba? Sige. Kaya nga kayo na malengke nung nakaraan, di ba? Anong balak nyo sa mga karne, gulay at isda dyan sa ref? Bubulukin nyo lang? Hindi po ganun kadaling kumita ng pera. Alam ko naman yun, anak. Para kasing hindi Huwag na sanang mainit ang ulo mo. Paano bang hindi iinit ang ulo ko, Nay? Tingnan nyo nga. Kahit bahaw, wala. Hindi na tumauulit. Blackout bingo kasi kanina kaya ako ginabi ngayon. Hindi ko na malayan ang oras. Pero dati naman bago dumilim nakakauwi na ako. So matagal-tagal na pala kayong pumupunta dyan sa bingo na yan. Oo, pero para lang palipasin ang oras. Imbis na pumirmi lang kayo rito sa bahay at maglinis, sinasayang nyo pa oras nyo doon. Nakapaglinis naman ako. Nakapaglinis? Bakit yung cabinet sa kusina di man lang naayos yung laman? Bukas ko dapat aayusin yun kasi gusto ko sanang magpabili sa'yo ng panibagong lalagyan ng mga nakatambak dyan. Wala akong perang pambili niyang lalagyang sinasabi nyo. Sige, gawan ko na lang ng paraan bukas. Ay nako, tawagin nyo na lang ako kapag nakapagluto na kayo. Idlip lang ako para palipasin tong sakit ng sikmura ko. Iniisip ko na lang na siguro talagang masama ang pakiramdam ni Regine na talagang gutom na ito, Papa Dudut. Naintindihan ko naman na pagod ito sa trabaho niya at gutom na kaya talagang makakaramdam nga naman kahit sino ng inis sa ganong kalagayan. Nasaktan lamang ako dahil para bang wala na siyang respeto sa akin. Yun ang unang beses na nakita ko siyang nagalit sa akin mula nang tumungtong ako sa Maynila. Pinilit kong iwaksi ang sama ng loob ko sa mga binitawan nitong salita, Papa Dudut. Noong natapos na akong magluto ay tinawag ko na ito para kumain. Hindi na ako sumabay noon at inayos na lamang ang kabinet. Hindi naman niya ako inayang sabayan siya at aaminin kong nakaramdam ako ng tampo noon. Yun din ang unang beses na naramdaman kong parang katulong ang turing nito sa akin at hindi isang ina. Ayokong palalimin pa noon ang naiisip ko na yon dahil masakit sa isang ina na gano'n ang turing sa iyo ng sarili mong anak. Nang mga sumunod na araw ay mas lalo kong nakumpirma na parang ang katulong ang tingin nito sa akin. Ni minsan ay hindi ito nagkusang tumulong sa pag-aayos ng bahay kahit na day off nilang mag-asawa. Hindi na lamang ako umiimik noon dahil alam kong ikakagalit na naman niya yon, Papa Dudut. Hanggat maaari, Papa Dudut, ayokong nagagalit noon si Regine sa akin. Dahil ayokong isumbat nitong muli ang mga naging kasalanan ko sa kanya noon. Ang mga kwento ng pag-ibig,
kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Hindi na ako lumabas pa noon ng bahay para manood ng bingo o kahit man lang maglakad-lakad. Natakot kasi ako na muling magalit si Regine kapag hindi niya ako nadatnan sa bahay. Sinubukan ko na lamang aliwin ang sarili ko sa barahang binaon ko papunta ng Maynila. Nagsosolitaryo na lamang ako para palipasin na lamang ang oras habang hinihintay ang pag-uwi ng mag-asawa. Hindi pa rin pare-pareho ang oras ng uwi nilang dalawa at madalas nakakatulugan ko na sila noon sa sala kakahintay. Minsan nagtatampo na rin ako noon dahil hindi nila kinakain ang mga hinahanda ko dahil nakakain na raw sila sa labas. Samantalang binilin sa akin ni Regine na huwag kong kakaligtaang magluto ng pagkain lalo't pagod sila sa trabaho. Naging grabe na rin ang mga utos ni Regine sa akin, Papa Dudut. Wala na ngang pakiusap, talagang puro na lang siya utos. Tinatrato niya ako talaga bilang isang katulong at hindi bilang isang ina. Hindi yun nakakaganda sa pakiramdam. Ang nipis din ng pasensya nito sa akin sa tuwing nagkakamali ako ng linis lalo na sa mga appliance nito. Hindi kasi ako sanay sa mga ganong appliances kaya hindi ko alam kung paano yon gagalawin. Naituro naman niya, yun nga lang dala siguro ng edad ko mabilis kong nakakalimutan talaga. Nay! Nay! Ano yon? Pumunta nga muna kayo rito sa kusina. May ipagagawa ka ba? May papaulit ako sa inyo. Tingnan niyo tong microwave. Bakit di niyo man lang nilinis to? Natatakot kasi ako na ipasok yung kamay ko dyan. Baka makuryente ako. Ano ba namang rason yan, Nay? Hindi kayo makukuryente dahil hindi naman nakasaksak. Baka lang kasi mag-ground. Ay naku, Nay! Kung nakakakuryente yan, di sana lahat kami nandito sa bahay tostado na. Nakatamaran nyo na naman sigurong linisin. Hindi naman. Mukha kasing busy na naman kayo sa pagsusugal Pagsusugal? Hindi na ako nagsusugal. Bakit may karton ng baraha dyan sa sala? Nagbabaraha ako, oo, pero pang solitaryo lang. Diyan naman nagsisimula yan Mamaya malalaman ko na lang nasa kabilang kanto na naman kayo at nagsusugal. Hindi ko na nga magawang lumabas ng bahay Ay dapat lang, Nay! Di pa tapos ang pandemya, ipapaalala ko lang ha. Kapag nagkasakit kayo, ako ang gagasto sa pang-ospital o pang-palibing nyo. Nag-iingat naman ako. Basta linisan nyo na tong microwave. Tapusin ko lang yung nililinis ko sa banyo. Maghugas na kayo ng kamay at unahin nyo na tong microwave. Maya-maya lang magigising na si Richard. Alam nyo namang minu-minuto nagpapainit yun ng kape. Natatakot talaga akong hawakan yung microwave, Regine. Pasmado pa naman ako. Ano ba naman, Nay? Kakasabi ko lang sa'yo na hindi kayo makukuryente. O, tingnan nyo. Nakuryente ba ako? Regine? Okay na yung kamay nyo. Ayan nasa loob na ng microwave yung kamay nyo. Nakuryente ba kayo? Nag-ground ba kayo? Pwede na bang ilabas yung kamay ko at nagpapawis na Atukin nyo yung paligid ng microwave. Bibigyan ko kayo na 1,000 kung makukuryente kayo kapag ginawa nyo yan. Hindi na kailangan, anak. Sige at lilinisin ko na to. Mabuti naman. Kala ko makikipagtalo pa kayo Wala kasi akong alam sa mga ganitong gamit. Alam mo naman sa atin sa Davao, electric fan lang ang meron tayo. Pues iba rito sa Maynila. Kailangan ko ng mga gamit na yan para mapagaan ang buhay ko. Hindi pwedeng mag-tiis lang sa electric fan. Bakit? Mapapainit ba nun ang mga lumamig na pagkain ko? Hindi. Pagkatapos niyong linisan yung microwave, pakisilip na rin yung likuran ng ref. Mukhang may mga namatay na namang ipis dun. Sige. May parating pala akong order mamaya. Pakikuha na lang at pakisanitize bago nyo dalhin sa kwarto namin. Sige. Nahabag ako sa sarili ko sa kung paano ako tratuhin ni Regine, Papa Dudut.
Kung paano niya ako kinausap para bang napakatanga kong tao. Naiyak na nga lang ako habang sinusunod ang mga inutos niya sa akin. Nanatili ako ng mas matagal sa banyo para doon pahupain ang pamamaga ng mga mata ko. Sa banyo ako nakahanap ng kapayapaan at hindi muna sana ako lalabas noon kung hindi lang may kumatok sa aming gate. Pinalipas kong muli ang ginawang yon ni Regine sa akin. Pinalubag ko na lamang ang loob ko at sinabi ko sa sarili kong pagod lang siguro ang anak ko sa kanyang trabaho. Bukod kay Regine ay napapadalas din ang mga inuutos ng kanyang asawang si Richard. Nung una maayos naman itong nakikisuyo pero siguro nang tumagal naging komportable na siyang mag-utos. Lalo na tuwing nakikita niya noon kung paano ako utusan ni Regine. Kaya siguro nakigaya na rin siya. Hinding-hindi ko makakalimutan noon papadudot noong isang beses na nilapitan ako nito para mag-utos. Wala noon si Regine at si Richard lamang ang kasama ko sa bahay. Habang nilalagay ko noon sa kabinet ang mga damit nila, lumapit ito sa akin. Nay? Oh, Richard, tapos ka na bang kumain? Opo. Nilagay ko na rin sa lababo yung pinggan para madali nyo nang mahugasan mamaya. Ah, sige. Tapusin ko lang tong pagsasalansa ng mga damit nyo. Ay, nga pala. Nay, may ipapasuyo sana ako eh. Ano yon? Napansin ko kasi na di nyo sinasama sa mga nilalaban nyo yung mga underwear ko eh. Baka pwede nyo nang isama sa susunod. Akala ko kasi personal na gamit na yon. Ano naman ho kung personal? Kasi syempre parang hindi naman ata maganda na ako pa yung naglalaban ng sinusuot mong pangtago ng ari mo, di ba? Ang straightforward naman, Nay. Talaga bang pati yun ako pa rin na maglalaba? Syempre naman po. Sayang naman yung sabon at tubig kung di nyo pa isasabay sa mga nilalaban nyo, di ba? Para sana, minsanan na yung paglalaban nyo. Maliliit at madali lang namang labhan ang brief mo. Oo nga kaya nagtataka ako bakit di nyo nilalaban. Kasi akala ko kaya mo na yung gawin. Bakit po yung kay Regine kayo yung naglalaba? Kahit nga yung may tagos kinukusot nyo pa. Anak ko naman yun. Anak nyo na rin ako, di ba? Asawa ko si Regine. Pamilya na tayo. Nakakatampo naman kayo, Nay, kung di nyo gagawin yun para sa akin. Nakakailang kasing O gawin. sige, ako na lang ang maglalaba. Bahala na kung mapagod ako at mapasma. Isipin nyo, galing na akong trabaho. Pagod na ako tapos kailangan ko pang asikasuhin yung paglalaban ng mga brief ko. Pwede namang ibabad ko na lang para matanggal agad yung dumi. Tapos laban mo na pag may oras ka. Hindi ka na matatagal ang kusutin kasi… Okay, sige. Ako na rin ba yung maghuhugas ng pinagkainan ko? Kasi di ba personal ko namang ginamit yon? Ako nang bahala ron. Ako na lang, Nay. Nakakahiya naman sa inyo. Mukhang di mo na kayang ayusin yung mga ginamit ko. Wala naman akong problema sa mga hugasin. Maliit lang naman yun na pakiusap, pero sige. Gusto ko lang naman mabawasan yung pagod ko. Yung pag-uwi ko ng bahay, wala na sana akong ibang gagawin kundi magpahinga. Pero di ko pala yun magagawa. Richard naman. Isipin nyo, mas malaki pa yung ambag kong pera sa bahay na to kaysa kay Regine. Pero di man lang ako mapagsilbihan dito ng tama. Mali ba yung tanggihan kong laban ng mga brief mo? Hindi lang talaga ako sanay naglalaban ng underwear ng ibang tao. Yung asawa ko nga nung nabubuhay pa hindi ko na ipaglaban ni minsan ng salawal niya. Napakamalas naman niya kung ganun. Hindi naman sa malas. Nahihiya lang din siyang ipalabas sa akin gawa ng… Hindi nyo na kailangang magpaliwanag. Siguro nga di pa rin pamilya ang turing nyo sa akin kaya ayaw nyo akong ipaglaba. Masyado bang nakakadiri ang brief ko? Nung huli kong chinek, wala namang kahit na anong marka o amoy para pandirian nyo ng ganyan . O sige na Richard, wag na nating pagtalunan to. Lalabang ko na lahat ng brief mo. Kung napipilitan kayo… Hindi ako napipilitan. Gusto ko rin gawin yon bilang pasasalamat na pinatuloy niyo ako sa bahay niyo. At syempre, dahil tinuturing na rin kitang sarili kong anak. Salamat sa pagtanggap sa akin bilang anak nyo. Yun lang naman ang habol ko .
Nga po pala, dahan-dahan lang po sa paglalaban ng mga brief ko ha. Baka kasi masyado nyo namang makusot. Mahal pa naman yung mga yon. Branded. Dinaan ako ni Richard sa pangungonsensya at simpleng panunumbat kaya ako pumayag sa utos niya. Mula noon tinuloy-tuloy na niya ang ganong gawain para mapapayag ako sa mga gusto niyang gawin ko. Hanggang isang araw ay para na lamang kong robot na sunod na lamang ng sunod kahit na hindi nahintayin pa ang pangungonsensya o panunumbat. Namanhid na lamang ako at tinanggap na siguro ito ang kapalit ng mga naging kasalanan ko noon kay Regine. Mas naging madali para sa akin na tanggapin ang sitwasyon ko sa ganong pag-iisip kesa yung durugin ko yung puso ko sa kakaisip na talagang katulong lang ang turing nila para sa akin. Gustuhin ko man noon na kausapin sila sa posisyon ko sa bahay ay hindi ko rin nagawa dahil ako yung nahihiya. Naisip ko kasi na baka isumbat sa akin lahat ng nagastos nila para sa pamasahe at pangkain ko araw-araw. Mula noong dumating ako sa bahay nila ni minsan ay hindi nila ako binigyan kahit piso man lang. Naging katulong nila ako ng walang bayad. Noong minsan nga ay sinubukan kong manghingi ng 20 pesos pambilisan na ng tinapay. Pero agad akong pinangunahan ni Regine at sinabing baka gamitin ko lang daw ang pera para ipangsugal. Mula noon ay hindi ko na inulit pang manghingi kahit 25 sentimos sa kanya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Umaasa ako dati na baka naman matuto silang makiramdam sa kalagayan ko, Papa Dudut. Pero hindi yon nangyari. Na doble hanggang sa natriple lahat ng pinapagawa nila sa akin. Ultimo yung pag-utos sa akin para ipadala yung mga gusto nilang ipadala sa mga kakilala nila, ako pa yung gumagawa noon. Papa Dudut, may edad na ako noon at napapagod din syempre kapag nagtuloy-tuloy ang pagtatrabaho. Nais ko lang din noon na mapansin nilang ginagawa ko naman ang lahat para magpakita ng pasasalamat sa pagtanggap nila sa akin sa bahay nila pero para bang hindi nila yon nakikita. Pakiramdam ko noon sapat lang yung pagiging katulong ko sa kanila dahil marami na silang naipakain sa akin mula noong tumuloy ako sa bahay nila. Nung hindi ko na kinaya ang mga pinapagawa nila ay nagplano akong kausapin na silang pareho. Inintay ko sila isang gabi at habang ginagawa ko yon, ininsayo ko na yung mga dapat kong sabihin. Natakot pa nga ako sa magiging reaksyon nila dahil paniguradong mamasamain nila lahat ng hinaing ko. Hinanda ko na lamang ang sarili ko sa kung ano ang masasabi nila. Sakto 10:00 na ng gabi nang dumating sila at doon natuwa ako dahil kahit papaano ay good mood sila. Nakangiti pa silang pumasok ng bahay. Kaya naisip kong sakto lang ang oras na pinili kong kausapin silang pareho. Grabe yung nangyari na yung kay Claire, no? Hindi ko na nga siya matignan after nung nangyari. Saka hindi ba? Oh, Nay! Mukhang kampanting-kampante kayo sa pagkakaupo niyo dyan sa sofa. Nakapagluto na ba ng dinner? Oo, iinitin ko na lang kapag handa na kayong kumain. Mamaya muna siguro. Napagod kami sa biyahe pa uwi. Ang hirap talaga kapag nagko-commute ka lang. Pakuha na lang kami ng malamig na tubig. Sa akin, padagdagan ng yelo. Ang init sa labas eh. Pwede bang makausap muna kayo saglit? Mukhang seryoso kayo ah. Ihingi ba kayo ng pangsugal? Wala kaming maibibigay. Hindi naman yon. Gusto ko lang sana maglabas ng hinanaing ko. Hinanaing saan? Dahil di ka namin pinapayagang magsugal? Alam niyo naman sigurong para rin yun sa ikabubuti niyo, di ba?
Huwag mo na sanang ibalik-balik pa yung tungkol sa sugal. Matagal ko nang kinalimutan yan. Matagal nang kinalimutan? Bakit parang memoryado nyo pa rin yung tamang pagsalat ng baraha? Hindi tungkol sa sugal o anumang bisyo yung gusto ko sanang sabihin sa inyo. Tungkol saan pala yan? Nito kasing mga nakaraan, napapansin ko napapadalas na yung mga utos nyo sa akin. Yan ba yung kinasasama ng loob nyo? Alam nyo naman na kailangan namin kayo rito para gampanan yung mga gawaing bahay dahil hindi namin kayang gawin yun, di ba? Pareho kaming pagod sa trabaho ni Richard. Inaasahan nyo talagang kami pa ang gagawa nun? Alam ko namang pagod kayo pagdating at kaya nga ako nandito para pagaanin kahit papano yung stress at pagod nyo. Hindi ko lang maintindihan, Nay ha. Sorry pero parang ang tunog labag sa kalooban nyo lahat ng pinapagawa namin dito sa bahay. May kusa naman akong trabahuhin lahat ng mga gawain dito. Ang sa akin lang, hindi pa man din ako nakakaupo may panibago na naman kayong utos. Alam niyong mahina na mga buto ko at sa edad ko hindi na dapat ako masyadong nababanat sa mga mabibigat na trabaho. Hindi nababanat sa mabibigat na trabaho. Try nyo kayang puntahan kami sa trabaho namin para makita nyong katiting lang ang pagod na nararamdaman nyo. Kayo rito kapag natapos na sa gawaing bahay, pwede na kayo magpahinga. Kami, tuloy-tuloy lang at madalas nauuwi pa namin dito sa bahay yung trabahong di namin natapos. Tama si Regine, Nay. Kaya sana wag nang sasama ang loob nyo kung nauutusan kayo sa mga gawaing bahay. Kaya nga namin kayo kinuha, di ba? Nasabi naman na siguro ng anak nyo kung bakit kayo nandito. Oo. Yun naman pala Pero ang akala ko tutulong lang ako sa gawaing bahay. Hindi ko lang talaga inasahan na ituturing niyo kung katulong dito. Ha? Bakit nyo naman iisipin na tinuturing namin kayong katulong? Ang katulong, binabayaran. Hindi naman namin kayo inaabutan kahit piso para sa mga ginagawa nyo dito sa bahay, di ba? Yun na nga Para akong nangatulong ng walang sahod. Yung mga pinapagawa nyo at paraan nyo ng pag-uutos parang katulong nyo ko Naku, Nay, kayo lang ang nag-iisip niyan. Ako lang ba? Balikan niyo yung mga araw na inutusan niyo ko at sinigawan kapag may mga pagkakamali ako. Hindi nanay ang turing niyo sa akin dito. Isa akong katulong para sa inyo. Di sorry, kung sa tingin nyo ganun ang turing namin sa inyo. Masyado naman kayo nagbabalat sibuyas dyan. Nay, kung pera lang ang kailangan nyo, pwede nyo naman kaming diretsahin Hindi pera ang kailangan ko. Kilala ko kayo, Nay. Magkano ba ang gusto nyong kabayaran para sa pag-aasikaso nyo rito sa bahay? Sinabi ko na ngang hindi pera ang pinupunto ko. Binanggit nyo na nga kanina, di ba? Sabi nyo para kayong katulong na di binabayaran? O di sige, babayaran namin kayo. Parang kinumpirma nyo lang sa akin na katulong talaga ako para sa inyo. Hindi na namin alam yung gusto nyong mangyari dito. Alam nyo, Nay, kung gusto nyo… Richard, ako na lang ang makikipag-usap kay nanay. Pumanik ka muna sa kwarto. Nakakainis kasi. Di na lang tayo diretsahin. Ako nang bahala. Sige na, magpunta ka na muna sa kwarto. Nay, sa susunod wag ka kayong pabigla-bigla ng paghihimutok. Pasensya na. Talaga kasi… Ang ayos-ayos ng mood namin kanina Tapos sisirain nyo lang. Akala ko kasi… Pagod kaming pareho tapos babanatan nyo kami ng problema nyo rito sa bahay. O sige Nay, para wala na lang issue. Mula ngayon, tulong-tulong na lang sa gawaing bahay. Hindi naman yun ang… Okay na. Papanig na ako sa kwarto. Hindi na ba kayo kakain? Ipaghahain ko Bakit kayo… pa? Baka pati yan, isumbat nyo pa. Nagsisi ako na sinabi ko sa kanilang dalawa ang problema ko. Nainis ako sa sarili ko dahil pwede namang hindi ko na lamang sinabi sa kanila para maging maayos pa rin ang pagsasama naming tatlo. Mula noong sinabi ko sa kanila ang hinanaing ko ay hindi na nila ako kinausap ng maayos. Dinadaan-daanan na lamang nila ako sa bahay at madalas pinaparinggan nila ako noon. Tinulungan na nila ako sa mga gawaing bahay pero padabog lahat ng ginagawa nila na may halong pagpaparinig.
Nakaramdam ako ng hiya habang pinagmamasdan silang nag-aayos ng bahay pagka-uwi pa lamang nila. Papadudot para hindi na sila magtrabaho pa sa bahay ay sinisikap ko na noon at tapusin na lahat pagtatrabaho nila ng sapilitan. Lalo na si Regine Papadudut. Madalas sa harapan ko siya noon gumagawa ng mga gawaing bahay para siguro ipakita na masama ang loob nito sa akin. Nananadya siya noon na ipakita sa akin na nahihirapan siya sa mga gawaing bahay na dapat ako lamang mag-isa ang gumagawa, Papadudut. Buisit naman siya! Nak, Naglalaba ako. May iutos ka ba? wala naman akong iuutos. Eh di wag niyo na akong istorbohin dito. Iwan mo na yan dyan. Ako na lang ang maglalaban yan. Wag na, nakakahiya eh. Baka mamaya maisumbat na naman to sa amin. Patawarin niyo na sana ako sa mga nasabi ko nung nakaraan. Nadala lang siguro ako ng pagod. At kami, hindi ba napapagod sa trabaho? Alam ko naman yun. Kaya nga humihingi na ako ng sorry eh. Wala nang magagawa yan, Nay. Nakasakit na kayo. Sana kahit papaano merong… Wala nga! Sawang-sawa na ako sa kakahingi nyo na sorry. Mula pagkabata ako, dyan na kayo magaling. Puro na lang sorry sa bawat pagkakamali. Akala nyo ba maganda yung epekto nun sa akin? Hindi! Hinding-hindi! Akala nyo matatapalan lang ng sorry lahat? Pwes nagkakamali kayo. Kaya nga nandito ako bumabawi sa'yo eh. Bumabawi na kayo sa lagay na yan? Eh parang konting pagod lang eh, atrasado na naman kayo. Anak, kung alam mo lang na masaya naman ako sa Davao noon. Eh di bumalik kayo ron. Mas maganda nga atang andun kayo eh. Kung bakit naman kasi naisipan kong kunin kayo dito sa Maynila? Masaya ako ron. Pero mas masaya ako rito kasama ka. Kung alam mo lang na nangungulila ako sa'yo lagi nung nasa Davao pa ako. Eh di sana inayos niyo yung pagiging nanay niyo sa akin nung nasa Davao pa ako para hindi ako nangating umalis sa lugar na yon. Kaya nga sising-sisi ako. Dahil hindi man lang ako nakabawi sa'yo nung nandun ka pa. Marami akong pinalagpas na pagkakataon para maayos yung gulo natin. Ikaw lang naman yung gumawa ng gulo na yun, Nay. Hiyang-hiya ako sa nagawa niyong pagnanakaw, sa pagsusugal niyo, sa pagiging walang kwenta niyong ina. Kung ano-anong inabot kong pamiminta sa akin sa eskwelahan dahil sa inyo. Kahit mga teacher ko noon, walang ibang ginawa kundi pagchismisan ng buhay natin. Hindi ko alam yan. Hindi niyo alam dahil wala naman kayong pakialam. Anak! Alam niyo, Nay, mas maganda siguro hindi ko na lang talaga kayo pinapunta rito sa Maynila. Akala ko makakatulong kayo eh. Akala ko magiging maayos tayo rito, pero hindi eh. Naging dagdag stress ka pa sa akin. Gusto ko lang naman magsabi ng saloobin ko. Gusto ko ring magsabi ng saloobin ko ngayon, pwede ba? Naiinis ako sa'yo dahil puro kayo reklamo. Hindi na lang kayo magpasalamat na binigyan ko kayo ng matutuluyan at bukod dyan, libreng pagkain. Nung nasa Davao ka, anong kinakain mo ron? Bahala na, di ba? Madalas di ka pa nga siguro nabubusog sa mga kinakain mo. Alam mo kung bakit? Kasi nung sinundo kita sa airport, sobrang payat mo. Ikumpara mo ngayon, Nay. Ikumpara mo! Nagkalamang ka na at hindi ka na maputla. Wala man lang bang pasasalamat sa naiambag naming pagkain dyan sa sikmura mo? Salamat. Sa susunod na sahod namin, maglalaan kami ng pera para ipangpamasahin nyo pa uwi ng Davao. Kahit patong-patong na ang bayarin namin, gagawa pa rin kami ng paraan para sa pamasahe at allowance nyo pa uwi. Okay na ba? Anak, wag mo naman akong pauwiin. Ayos naman ako rito eh. Hindi, Nanay. Mas lalo lang nagkakalamat ang relasyon natin sa ginagawa nyo eh. Pwede bang kalimutan na lang natin yung nasabi ko nung nakaraan? Bigyan niyo pa ako ng isa pang pagkakataon. Hindi na yun mauulit. At kapag naulit, pauuwiin ka na talaga namin, ha? Oo, sige anak. Ako pa ang kusang uuwi kapag naulit yun. Ming mag-ina. Tiniis kong wag magsalita tungkol sa nararamdaman ko kahit na napapagod na ako.
Tiniis kong hindi magpahinga para lamang masiguradong wala silang mairereklamong dalawa kapag umuwi sila ng bahay. Marami akong tiniis. Masiguro lamang na hindi mawawala sa piling ko ang nag-iisang anak ko. Sa ngayon ay nandito pa rin ako kina Regine Papadudut. Nagtutuloy-tuloy pa rin sila sa pagtrato sa akin bilang katulong at nakakasanayan ko na yon sa totoo lamang. Binigyan nila ako ng 20 or binibigyan ako ng budget na 20 kada araw para ipambili ko ng tinapay at candy kung sakali mang kailanganin ko raw. Iniipon ko yon para may ipangbili ng regalo para kay Regine dahil alam kong matagal-tagal na rin mula nang nabilhan ko siya ng regalo sa kanyang kaarawan. Sana sa ganung paraan ay makabawi man lamang ako sa kanya sa dami ng nagawa kong kasalanan mula noong pagkabata niya. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Milagros. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan sa ating buhay ay dumarating ang isang tao na magpaparamdam sa atin na tayo'y espesyal. Ngunit paano kung ang dating pagmamahalan ay unti-unting mapalitan ng puot? Ikaw kabarangay, ano ang kaya mong gawin at tiisin alang-alang sa pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sana ay matanggap ninyo ang sulat ko na ito. Ako nga po pala si Astrid at kagaya lang din po ako ng karamihan sa atin. Gusto ko lang makaramdam ng tunay na pagmamahal. Ito rin po ang naging dahilan kung bakit ang dami ko nang pinagdaanan na boyfriend. Nakakahiya man pong aminin pero palagi po akong may jowa simula noong nag-high school ako hanggang sa nakapagtapos na ako sa pag-aaral. Pero karamihan sa mga karelasyon ko noon ay hinihiwalayan ko rin. Kasi yung iba sa kanila ay boring tapos yung iba naman ay masyadong seryoso. Isa po kasi akong happy-go-lucky girl, Papa Dudut. At ang gusto ko sa buhay ay yung boyfriend na magbibigay sa akin ng exciting na experience. Yung tipong hindi boring at hindi masyadong seryoso sa buhay. At mukhang sinagot ni Lord ang prayers ko kasi dumating ang araw na nakilala ko si Dale. Gwapo si Dale at siya mismo ang tipo ng lalaki na gusto kong makasama sa panghabang buhay. Palagi po ako nag-i-enjoy tuwing kasama ko siya at nasa kanya na talaga ang katangian ng isang lalaki na gusto ko. At nasa isip ko noong mga panahong yon ay sobrang swerte ko naman na naging boyfriend ko si Dale. Pero hindi rin nagtagal yung mga maliligaya na moments namin ni Dale kasi habang tumatagal yung relasyon namin ay unti-unti ko ring nararamdaman na playboy siya. Yung charm na ginagamit niya para mapaibig ako sa kanya ay yun din mismo ang ginagamit niya para mapaibig niya ang ibang mga babae. Ilang taong ko pong pinagtiisan ang pagkababaero ni Dale. May mga kaibigan ako na nagsasabi na nakikita daw nila si Dale sa pampublikong lugar na may kasamang ibang babae. Nung una'y patay mali siya lamang ako sa mga sumbong sa akin ng mga kaibigan ko. Kasi in love po talaga ako kay Dale. At pakiramdam ko ay parang hindi ko na kaya na mawala siya sa buhay ko. Kasi nasanay na ako na siya yung kasama ko sa pang-araw-araw. Pero may isang beses na hindi ko na talaga kinaya. Kasi habang natutulog si Dale sa inuupahan namin na apartment ay nakialam ako sa cellphone niya. At kahit may password yung cellphone niya ay nakita ko pa rin sa lock screen niya na may notification o mensahe galing sa isang babae na sinasabihan siya ng I love you. At doon na po nagsimulang magwala. Nagwala ako kasi sinagad at inabuso na ni Dale ng lubusan ang pasensya ko.
Cellphone ko to ah! Ba't mo sinira yung cellphone ko? Ang kapal ng mukha mo! Ah! Aray! Ano ba nangyayari sa'yo? Hindi ka na nagbago! Niloloko mo pa rin ako hanggang ngayon! Kung alam ko lang na lolokohin mo ako ng ganito, dapat simulat sa pool pa lang hindi na ako pumayag na makipag-live-in sa'yo sa mala-impyernong apartment na to! Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Hindi kita naiintindihan! Sino yung nag-message sa'yo ng I love you, ha? Aminin mo nga sa akin, Dale! Ilang ba kaming mga babae sa buhay mo? Baby! Sinabi ko naman sa'yo na ikaw lang ang babae sa buhay ko, di ba? Sinungaling ka! Wala ka lang ibang ginawa kundi ang pagmukain akong tanga! Umigil ka na, naririndi na ako sa'yo. Wala akong ginawang masama sa'yo para lukuhin mo ako ng ganito! Hindi ka ba talaga titigil? Anong balak mo, ha? Sirain ang lahat ng gamit dito sa apartment? O pwes, tutulungan kita! Oh, eto ba? Wisit ng buhay to! Baby, I'm sorry na. Hindi ko talaga sinasadya. Ikaw naman kasi, binigla mo ako. Pag-usapan na natin to ng maayos. Please lang. Ilang beses nang napatunayan ng mga kaibigan kong nambababae ka. Pero hindi ko sila pinaniwalaan nun kasi mahal na mahal kita. Alam mo namang naiinggit lang yung mga kaibigan mo sa atin. Kaya nila ako sinisiraan sa'yo, di ba? So paano mo ipapaliwanag yung babae nag-message sa'yo, ha? Wala akong alam sa message na yun. At isa pa, hindi ko naman siguro kasalanan kung lapitin ako ng mga babae, di ba? Galit na galit ako sa'yo. Pero, alam mo kung kanino ako mas nagagalit? Mas nagagalit ako sa sarili ko kasi hindi kita magawang hiwalayan. Nang dahil na rin sa lecheng pagmamahal ko sa'yo. Nagsisisi ka ba na minahal mo ko? Hindi sa ganun yun. Pero please naman, huwag mo na akong bigyan ng dahilan para pagdudahan ka. Pagod na ako eh. Ako din naman ah. Pagod na ako sa pagdududa mo sa akin. Walang pupuntahan tong relasyon natin kung hindi mo ako pagkakatiwalaan. Mas mabuti pa nga siguro Kung ano, sige ituloy mo. kung maghiwalay na lang tayo. Ayoko na, Astrid. Sawang-sawa na ako sa mga inaala mo sa akin. Kung ganito lang din naman, mas mabuti na siguro kung palayain na lang kita. Seryoso ka? Oo, seryoso ako. Nasasaktan lang ako tuwing nagwawala ka ng dahil lang dyan sa mga inaala mo na walang basehan. Nag-message sa'yo yung babae, sinabihan ka ng I love you. So ano gusto mo isipin ko ha? Na kaibigan mo lang yung babaeng yon? Nakita mo ba na nireplyan ko yung babae? Hindi, kasi nakalock yung cellphone mo. At isa pa, hindi ko na rin malalaman kasi nasira ko na yata yung cellphone mo. Yan ang problema sa'yo eh. Walang saysay at basehan niyang nararamdaman mo. Tapos, naninira ka pa ng gamit ng may gamit. Saka ka na magwala kapag nakita mo na ako na nakapatong sa babae. Dale, baby, I'm sorry na. Huwag ka na magtampo sa akin. Ayusin na lang natin to. Hindi mo kasi ako naiintindihan eh. Natatakot na ako tuwing nagwawala ka. Sorry na talaga. Masahabaan ko na yung pasensya ko, promise. Promise mo yan ha. Oo. I'm sorry, baby. Patawarin mo na ako, ha? Oo na. Pinapatawad na kita. At yun na nga po, Papa Dudut, na baligtad ang pangyayari. Bulag na bulag po talaga ako sa pagmamahal ko kay Dale ng mga panahong yon. Biruin mo ha, ako pa yung humingi ng sorry sa kanya kahit siya naman talagang may kasalanan sa akin. Ganon siya makapanimulative noong kami pa, Papa Dudut. At paulit-ulit na lamang po yung nangyayari sa tuwing nag-aaway kami. Sigawan, siraan ng gamit tapos bati ulit na parang walang nangyari. Sobrang toxic na ng relasyon namin pero pinili ko pa ring tiisin kasi pakiramdam ko noon ay hindi ko talaga kakayanin na mawala si Dale sa buhay ko. At hindi ko na namamalaya na unti-unti ko na palang pinapalagpas lahat ng kababuyan at kawalang hiyaan niya sa akin. Hindi ko akalain na ganito pala ang pag-ibig, nakakabobo ito. Kaya mong isang tabi ang pride mo, ang dignidad mo, lahat-lahat na. Para lamang makaramdam ka lang ng kahit kaunting kaligayahan.
Para mas malinaw po sa mga kabarangay ninyo kung gaano kagulo ang relasyon namin ni Dale, ihahalin tulad ko po ito sa isang babuyan. Sa simula ay sobrang baho at ang sakit sa ilong. Pero habang tumatagal ay masasanay ka rin at hindi mo na gaanong napapansin yung baho ng babuyan. Ganon na ganon kami ni Dale. Parang nasanay na lamang po ako sa baho ng relasyon namin. May mga pagkakataon na nagigising ako sa katotohanang babaero talaga si Dale, pero sa huli ay ako pa rin yung nagpakumbaba. Nagpakababa. Lahat ay ginawa ko para lamang maisalba yung relasyon namin na nuknukan na ng katoksikan. Naging normal na lamang sa amin ang sigawan at away bati. Dumating pa sa point na pakiramdam ko ay may kulang sa relasyon namin kapag hindi kami nag-aaway ng isang beses sa isang linggo. Pero lumipas ang ilang linggo, Papa Dudut, at kahit papaano ay natauhan na rin po ako. Isang araw palihim kong sinundan si Dale noong nagpaalam siya sa akin na lalabas daw siya. At noong nakabuntot ako sa kanya, doon ko mismo nakita na may kasama siyang ibang babae. Doon na rin po ako nagising at napaisip na baka panahon na talaga para palayain ko na ang sarili ko mula sa ganitong klase ng pakikipagrelasyon, Papa Dudut. Walang hiya ka! Ngayon mo sabihin sa akin na hindi mo ako niloloko. Sige na, umalis ka na! Hoy, babaeng malandi, bumalik ka rito! Astrid, baby! Hayaan mo na siya! Please, wag mo na siyang sugurin! Ang kapal ng mukha mo! Manloloko! Parang awa mo na, wag dito! Ang daming tao, nakakahiya! Ang swerte din naman ng ibang tao, no? At least sila binigyan mo sila ng kahihiyan. Eh ako, kailan mo pa ako bibigyan ng kahihiyan, ha? Huwag kang malisyosa! Magkaibigan lang kami noon, ano ka ba? Magkaibigan? Eh kulang na nga lang halikang kanong haliparot na yun eh. Alam mo, napaparaning ka na. Sa tingin ko, panahon na para magpakonsulta ka sa psychiatrist. Sinasabi mo bang baliw ako? Bakit, hindi ba? Gusto mo ng baliw? Mas ibibigay ko sa'yo. Nakikita mo tong bato na to? Tingnan mo ng maigi tong gagawin ko. Uy, anong gagawin mo? Lumayo ka sa motor ko! Etong nababagay sa motor mo. Nasisiraan ka na ba ng bait? Higilan mo yan! Binili ko ang motor na to para sa'yo. Pero hindi ko akalain na gagamitin mo lang pala to sa pampababae mo. Ibang klase ka rin, ano? Pues, tingnan na lang natin kung may magagamit ka pa. Nababalo ka na talaga! Huwag mong pagdiskitahan yung motor ko! Utang na loob, tumigil ka na! Sige, subukan mo lumapit sa akin. At sa'yo ko na talaga ihahampas to. Siraulo kang babae ka! Tinan mo tong ginawa mo! Wasak na yung motor ko! Pasalamat ka at hindi ang mukha mong winasak ko. Kung tutuusin, kasalanan mo kung bakit tayo umabot sa ganito eh. Paano ko naging kasalanan, ha? Ikaw tong palaging nagwawala tuwing may problema tayo. Ano bang punot dulo ng mga problema natin, ha? Hindi ba't yung pambababae mo? Mali! Nagkakaproblema tayo kasi masyado kang selosa. So, ano gusto mong gawin ko? Palakpakan ka habang nilalandi ka ng kabit mo. Sa'yo na rin mismo nang galing. Ako ang nilalandi nila. Hindi ko na kasalanan kung lapitin ako ng mga chicks. Ang sabihin mo, nilalapitan ka ng mga babae kasi nagpapalandi kang hayop ka. Masyado kang overprotective. Ayoko na, Dale. Ayoko na. Pagod na ako. Aalis na ako. Bahala ka na sa buhay mo. Sandali lang. Bitiwan mo ako, ano ba? Hindi naman natin kailangan maghiwalay eh. Alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba? Hindi. Hindi ko alam kasi paulit-ulit mo na lang ako sinasaktan. Kalimutan na natin to, please. Pinapatawad na kita sa pagsira ng motor ko. Huwag mo na akong iwalayan. Parang awa mo na. At sino nagsabi sa'yo na humihingi ako ng tawad sa pagsira sa motor mo, ha? Hindi ko pinagsisisihan ng pagsira ako sa lecheng motor na yan. Baby, ang tindi na ng galit mo ah. Sa tingin ko, kailangan na natin magpa-check up sa psychiatrist para mas makontrol mo yung galit mo. Talaga ba? Oo! Ah! Ayan, para yan sa pambababae mo. Ah! At yan, para yan sa panggagaslight mo sa akin. Grabe, Dale. Napaka-manipulative mo.
Muntik mo na ako mapaniwala na akong problema at hindi ikaw. Alam mo ikaw, sumusobra ka na! Bitiwan mo ako! Namumuro ka na sa akin! Tingnan mo tong ginawa mo sa pisngi ko! Namumulat ang hapdi na sa kakasampal mo! Kulang na kulang pa yan sa lahat ng atraso mo sa akin. Bitiwan mo ako kung di tatawag ako ng pulis. Astrid! Ayusin na natin to, please! Hindi na natin maaayos ang matagal ng sira. Simula sa araw na to, ayaw ko na makita yung pagmumukha mo. Tapos na ako sa'yo! Hindi naging madali para sa akin na palayain si Dale pero kinailangan ko talagang gawin yon. Kasi paulit-ulit na lamang niya akong niloloko. At noong mismong araw na yon ay bumalik ako sa apartment na tinitirhan namin ni Dale at dali-dali kong kinuha ang mga gamit ko at nakituloy na ako sa boarding house ng pinsan ko. Sa araw din na yon ay nagpasalamat ako sa Diyos kasi kahit masakit ay binuksan niya ang mga mata ko sa katotohanang hindi na magbabago si Dale. Parang nasa dugo na talaga niya ang pagiging chick boy. Pero kahit tinapos ko na ang sobrang toxic namin na relasyon ay hindi ko pa rin naiwasang malungkot. Hindi kasi ako sanay na wala si Dale. Pakiramdam ko na mga panahon na yon ay mag-isa na lamang talaga ako sa mundo. Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay tawag pa rin siya ng tawag sa cellphone ko. Pero hindi ko na sinasagot ang mga tawag niya kasi kahit miss na miss ko na siya. Mas nangingibabaw pa rin yung sakit na iniwan niya. Iba po talaga yung pakiramdam kapag mismong mga mata mo ang nakakita ng kataksilan ng partner mo. At tuwing naaalala ko yung time na nakita ko sila ng babae niya, mas lalo lang akong nagagalit kay Dale. Aaminin ko na mahal ko pa rin si Dale pero sa huli ay nanaig ang respeto ko sa sarili ko. Yun ang naging dahilan kung bakit hindi ko na siya muling binalikan. Tapos na ako sa pagiging tanga at tapos na rin akong magpaloko. At alam ko sa sarili ko na hindi ko kailanman deserve na masaktan ng taong minahal ko ng buong buo. Ang maipapayo ko lang talaga sa mga nakakarinig o nakababasa ng kwento ko kung sinasaktan na kayo ng partner ninyo ay huwag nyo nang hintayin pang lumala. Hiwalayan nyo na. Marami kasing klase ng pananakit hindi lang sa pisikal kundi pati na rin sa emosyonal. At minsan mas masakit pa nga yung sugat na hindi nakikita ng mga mata natin. Kung paulit-ulit na lamang kayong inaabuso ay huwag nyo nang patagalin pa. At tapusin nyo na kaagad. Parang MRT lang yan. Kung mananatili ka sa MRT kahit alam mong lagpas ka na, mas lalo ka lang mapapalayo sa tamang destinasyon. At mas mahal na rin ang babayaran mo na tiket pabalik sa tamang destinasyon. At isa pa, Papa Dudut, ay hindi na uso ang martir ngayon. Hindi porket martir ka mas happy ending na sa huli. Sa mga teleserye siguro ay oo. Pero sa totoong buhay ay mas lalo ka lamang malulugmok at masisiraan ng bait kung patuloy ka na magpapakamartir sa tao na walang ibang ginawa kundi ang pagsamantalahan at abusuhin ka, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas ang mga linggo at unti-unti na ring akong nakabangon mula sa sakit na iniwan ni Dale. Unti-unti ko na siyang nakakalimutan, Papa Dudut. At sa halip na mag-depress-depressan ay pinili kong ituon na lamang ang buong atensyon ko sa trabaho. Sabi ko sa sarili ko baka trabaho muna ang kailangan kong pagtuunan ng pansin para makalimot at tuluyan na akong makamove on. Maswerte rin talaga ako, Papa Dudut, kasi lahat ng katrabaho ko sa bar, mababait at supportive sila. Sila yung mga naging sandalan ko noong panahong depress ako sa hiwalayan namin ni Dale. Hindi nila ako hinusgahan, ang ginawa lang nila ay pinaramdam nila sa akin na hindi ako nag-iisa. Ang gaan lang sa kalooban kasi bihira na lang talaga na makahanap ng mga katrabaho na pinapahalagahan ka noong walang halong kaplastikan. Dahil sa mga nangyari ay napaisip ako na baka panahon na para tigilan ko na muna ang kakahanap ng boyfriend.
Gaya nga ng sabi ko ay nakapag-decide na lamang ako ng time na yon na ilalaan ko na lamang ang lahat ng atensyon ko at effort ko sa trabaho ko sa bar. Pero ang buhay nga naman ay punong-puno ng mga sorpresa. May mga bagay talaga na dumarating sa panahon na hindi mo inaasahan. Yung akala mong okay ka na, tapos bigla ka na lamang guguluhin ang tadhana. Isang gabi habang naka-duty ako sa bar ay may dumating na customer na literal na napalingon kaming lahat. Ang gwapo niya, papadudot, para siyang artista. Maputi, maayos manamit at ang kinis ng kanyang mukha. Tapos ay naka-formal attire pa siya. Kaya lalo siyang nag-stand out sa crowd. Nung una ko talagang naisip noon ay naku, ang gwapo niyan. Sigurado ako na may jowa na siya. Pero nagkamali ako, papadudot, kasi noong kinausap niya ako habang nagsiserve ako ng drinks ay doon nagsimulang magbago ang ihip ng hangin at mas lalo ko pa siyang nakilala ng mga panahong yon, papadudot. Sir, excuse me lang po. Eto na po pala yung in-order niyong drinks. Baka gusto niyo pa pong umorder? Okay na to. Salamat ha. Sige po, thank you din. Miss, teka lang. May kailangan pa po ba kayo? Wala naman. Bakit ganyan po kayo makatitig sa akin? I'm sorry. Nagagandahan lang kasi ako sa'yo eh. Si Sir talaga oh. Thank you. Ako nga pala si Justin. Astrid. Nice to meet you, Astrid. Matagal ka nang nagtatrabaho dito? Opo, lagpas 1 taon na rin. Ang totoo niyan, nagtataka nga ako eh. Kung bakit nagkatrabaho ka pa. Ha? Bakit naman po? Kasi sa ganda mong yan, deserve mong pagsilbihan ka ng isang tao na mamahalin ka habang buhay. Hindi naman po ako na-inform na bolero pala kayo. Uy, hindi kita binobola ah. Hindi kaya ako marunong magsinungaling. Si Sir talaga. Ay, hala, pasensya na po talaga kayo pero break ko na kasi bawal po kasi kami dito sa loob ng bar kapag naka-break kami. Ganun ba? Sige, mag-break ka na muna. Nang sa ganun hindi ka mapagod at makapagpahinga ka naman. Thank you po talaga. Enjoy your drinks po. Mauna na muna ako. Ay, salamat naman at nakapag-break na rin ako sa wakas. Sakit na ng tuhod ko. Pero in fairness kay Sir kinilig ako doon. Hindi nakakasawa tingnan yung mukha niya. Grabe, ang pogi. Ay, ano ba naman yan? Manira ka ng moment. Dale, utang na loob. Tigilan mo na nga ako. Tapos na tayo, okay? Astrid, sorry na talaga. Sising-sisi na talaga ako sa mga ginawa ko sa'yo noon. Patawarin mo na ako, please. Wow! Ikaw? Humihingi ng tawad? Bago yan Talagang nagbago na ako. At hindi ako magsasawa na patunayan sa'yo yun. Kung dati mo pa sa akin pinatunayan yan, di sana hindi na tayo humantong pa sa hiwalayan. Maawa ka naman sa akin Ilang linggo na akong hindi nakakatulog at nakakakain ng maayos. Dahil sobra ako nasaktan nung hiniwalayan mo ako. At ngayon kasalanan ko pa kung bakit hindi ka nakakatulog at nakakakain ng maayos? Pambihira, kasalanan ko na naman. Hindi sa ganun yun. Ang sinasabi ko lang naman, hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Kalokohan! Oo na, aaminin ko na sa'yo na pinagtaksilan talaga kita noon. At para patunayan sa'yo na hindi na ako yung dating Dale, hiniwalayan ko na yung mga yun. Nagpapatawa ka ba? Kung kailan ka na single ulit, saka mo naman hiniwalayan yung babae mo. Ibang klase ka rin Ano pa ba ang kailangan kong gawin para patunayan sa'yo na ikaw talaga yung mahal ko? Wala kang kailangang gawin. Pero ako meron. Meron akong kailangang gawin at dapat matagal ko nang ginawa to. Ha? Simula ngayon, maghanap ka na ng ibang kukulitin mo kasi ibablock ko na tong number mo. Goodbye! Kaasar! Ay hala, tapos na nga paling break ko. Makabalik na nga sa loob. Astrid, Oh, sir, may kailangan po ba kayo? kailangan ko ng tulong mo. Ha? May problema po ba?
Meron. Nawala ko kasi yung number ko eh. Pwede ko ba muna hingin yung number mo? Si sir talaga, patawa. Sige na naman. Pagbigyan mo na ako. Sige na nga. Eto yung cellphone ko. Pakilagay na lang yung number mo dyan. Oh, ayan. Ayos. Thank you ah. Pwede ba kitang tawagan mamaya pagkatapos ng shift mo? Kayo po bahala. Basta antayin mo na lang mamaya yung tawag ko ah. Sige po. Ay, sir, maiman ko na muna kayo ha. Magbabayad na yata yung customer sa table number 4. Aaminin ko po na sobra talaga akong kinilig ng gabing yon. Parang kinain ko rin lahat ng mga sinabi ko na magfo-focus muna ako sa trabaho at mananatiling single. Kasi to be honest, Papa Dudut, ay hindi talaga ako nakapag-focus sa trabaho habang kinakausap ko si Justin. Grabe, para akong bulate na binubudbura ng asin dahil kilig na kilig ako ng time na yon. At aaminin ko rin ang dahil kay Justin ay mas lumakas lalo ang loob ko na kalimutan na talaga si Dale. Kasi sobrang ready na ako na makapag-move on na kasama si Justin. Pinagdarasal ko talaga noong time na yon na sana ay panindigan ni Justin yung kilig ko. At pagkatapos ng shift ko ay tinawagan na nga ako ni Justin. Tulad ng pinangako niya at doon kami nagkaroon ng pagkakataon na mas makilala pa ang isa't isa. Habang nagkwekwentuhan kami sa phone ay napag-alaman ko na graduate pala siya ng architecture sa isa sa mga kilalang university dito sa Pilipinas. At bukod sa studies niya, ang dami niya pang kinuwento sa akin. Yung childhood niya, trabaho niya at ang mga pangarap niya sa buhay. Long story short, Papa Dudut, lumipas ang ilang buwan at naging kami rin ni Justin. At dumating na sa punto na halos linggo-linggo ay bumibisita na ako sa kondo niya sa Makati. Sa totoo lang ay niyaya na rin niya ako na makipag-live-in. Pero ako itong tumanggi kasi mas malapit yung bahay ng pinsang ko sa pinagtatrabahuhan kong bar. Kaya ang nangyari, pupunta na lamang sa kondo ni Justin sa Makati tuwing day off ko. At doon na rin kami madalas na magsiping sa mismong kondo na yon. Akala ko noon ay tuloy-tuloy na yung saya. Akala ko sa wakas ay eto na yung time na makakabura sa lahat ng sakit na naranasan ko. Pero ilang linggo lang ang lumipas ay may nalaman na naman akong muling gumulo sa puso at isipan ko. Hindi ko inakala na sa mga sandaling yon ay muli na naman akong masasaktan, Papa Dudut. Mahal, sobra ako nag-enjoy dun sa ginawa natin kanina. Ako din, mahal. So ano, next week ulit? Next week? Ang tagal. Bukas na lang kaya. Ikaw bahala. Maliligo muna ako. Dito ka muna sa kama ha. Magpahinga ka lang dyan. Sige, I love you. I love you too. Hello? Sino to? Delivery rider? Parcel para kay Justin? Sige po, bababa na po ako dyan sa lobby. Antayin niyo na lang po ako. Ano ka ba naman, Justin? Ang mahal nung in-order mo, ha? Kunin ko na nga lang yung wallet mo. I'm sure may naitabi ka naman pambayad dun para sa parcel mo. Nasaan na ba yung wallet mo? Eto. Ay, nalaglag. Teka, ano to? Justin! Justin! Lumabas ka dyan! Labas! Mahal, tinawag mo ba ako? I'm sorry, hindi kita marinig na maayos. Ang lakas kasi ng shower eh. Lumabas ka dyan ngayon din! Sandali lang.
Ano nangyari sa'yo? Ba't mukhang gigil na gigil ka dyan? Ano to, ha? Ba't may ganito kang picture sa wallet mo? Sino yung babaeng yan? At yung bata na kasama mo sa picture na yan? Sandali lang. Ba't mo pinakikialaman ng wallet ko, ha? Kukuha lang sana ako ng pambayad para dun sa parcel na in-order mo. Pero mali pa rin yung ginawa mo. Dapat hindi ka pa rin nangunguha ng gamit ng may gamit. Huwag mong ibahin ang usapan. Magpaliwanag ka, sino yung babae at bata na kasama mo sa picture na yan? Mahal, Hayop ka! Ginawa mo akong kabit! hindi sa ganun yun. Wala na kayong ibang ginawa kundi ang saktan ako! Astrid, please. Magpapaliwanag ako. Kayong mga lalaki, ano akala nyo sa aming mga babae tuwing niloloko nyo kami, ha? Iiyak lang tapos kinaumagahan makaka-move on na kagad? Sana nga ganun na lang kadali ang lahat, no? Pero hindi eh! Kasi yung sakit at hapdi na iniiwan nyo sa amin tuwing pinaglalaruan nyo kami, nanunuot hanggang buto! Mahal! Pinaniwala mo ako na ikaw na yung lalaki mamahalin ako ng totoo at tapat pero nagkamali ako kasi pare-pareho lang kayong lahat! Tigilan mo yung pagbabasag ng mga gamit dito sa kondo ko. Kulang na kulang pa to sa sakit na pinaparamdam mo sa akin ngayon! Sige na. Aaminin ko na may asawa at anak na ako. Pero matagal na kami nagkakalabuan ng asawa ko. At pinakikisamahan ko na lang siya dahil sa anak namin. Pinakikisamahan? So ibig sabihin nagsasama kayo sa iisang bubong? Tinago mo ko sa kondo na to para hindi malaman ng asawa mong may kabit ka, ganun ba yun? Ang kapal din naman pala talaga ng mukha mo. Binigay kong katawan at buong pagkatao ko sa'yo, tapos ganito lang ang igaganti mo sa akin? Ba't ka ba nagkakaganyan? Eh ginusto mo rin naman ang nangyari sa atin, di ba? Oo! Ginusto ko nangyari sa atin pero nasuka lang ako nung nalaman ko na may asawa ka na palang hayop ka. Kung galit ka sa akin, ako ang sampalin mo. Huwag mong pagdiskitahan ng mga gamit ko dito. Astrid, aayusin ko to. Hihiwalayan ko ng asawa ko kasi ikaw talaga ang mahal ko. Alam mo kung ano yung hindi ko maiintindihan? Kung bakit kami mga babaeng napapahiya tuwing may ginagawa kayong kalokohan. Kaming mga babaeng hinuhusgahan ng mga tao at sinasabihan na malandi. Habang kayo mga lalaki, agad-agad kayo nakakapag-move on sa mga buhay nyo na parang wala kayong ginawang mali sa amin. Sandali lang. Ano yung ginagawa mo, ha? Kukunin ko na lahat ng mga gamit ko dito at hindi mo na ako makikita pagkatapos ng araw na to. Ang pagkakamali ko lang naman dito, hindi ko kaagad nasabi sa'yo na kasal pa rin ako. Pero maniwala ka. Nagbabalak na rin ako makipaghiwalay sa asawa ko. Kaya hindi na ako nag-abala pa na sabihin pa sa'yo yun. Anong gusto mo marinig sa akin? Thank you? Kasi kahit may asawa ka na, ako pa rin ang pinipili mo. Di bali na lang. Wala kang pinagkaiba sa ex ko. Pareho kayong mga salot sa buhay ko. Mahal, wag mo naman ako pagsalitaan ng ganyan, oh. Alam kong maaayos pa natin to. Huwag ka munang umalis, please. Iwan mo nga ako, aalis na ako. Nagre-resign na ako bilang girlfriend mo. Hindi ko po talaga alam, Papa Dudut, kung ano ang nagawa kong mali para parusahan ako ng ganito ng tadhana. Ang tanging gusto ko lang naman sa buhay ay ang mahalin ng totoo at wagas. Pero bakit parang palaging pinagkakait sa akin ang pagkakataon na yon? Bakit palagi na lamang akong napupunta sa maling tao? Muli na naman akong nalugmok noong naghiwalay kami ni Justin. Pero ang mas masakit, Papa Dudut, ay doble na ngayon ang bigat na nararamdaman ko. Mas masakit yung hiwalayan namin ni Justin kesa doon sa hiwalayan namin ni Dale. Kasi si Justin ang taong nagpaniwala sa akin na posible pala ang forever. Siya ang nagpakita sa akin na hindi lahat ng lalaki ay manloloko, sinungaling o mapanakit. Sa kanya ko muling naramdaman ang kilig, ang halaga ko bilang babae at ang posibilidad na pwede pala akong mahalin ng totoo. Pero maling-mali ako. Lahat pala yon ay isang malaking kasinungalingan lamang. At dahil sa hiwalayan namin ni Justin ay halos hindi na ako makakilos ng maayos. At hindi na rin ako makapagtrabaho ng maayos. Palagi akong tulala at wala sa sarili. Umabot pa sa puntong nanghihiram na ako ng pera sa pinsan ko para lamang may pambili ako ng alak. Para lamang makalimot sa sakit na dinulot sa akin ni Justin.
Aaminin ko po, oo, medyo malandi po talaga ako. Madali akong kiligin, madaling mabola, at madalas akong nahuhulog sa mga matatamis na salita. Pero hindi ko po pinangarap na maging isang kabit. Isa yan sa mga pinakaayaw ko, yung mapasok sa isang relasyon na may sabit. Gusto ko ng malinis, tapat at totoong pakikipagrelasyon. Pero ang nakakatawa ay yung mga tipo na lalaki na kinakasuklaman ko ay sila pa ang paulit-ulit na dumarating sa buhay ko. Minsan ay napapaisip ako, baka ako rin ang may kasalanan. Baka ako rin ang dahilan kung bakit ako nasasaktan ng ganito katindi. Kasi aminado ako na mabilis akong mahulog sa patibong ng mga lalaki. Marupok ako at galit na galit din ako sa sarili ko tuwing sumasagi sa isipan ko na hinayaan ko na namang masaktan ako ng maling tao. Napakasakit ng lahat ng nangyari sa buhay ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tuluyan na po ako talagang nawala ng trabaho sa bar, Papa Dudut. Dahil sa sobrang bigat ng pinagdadaanan ko, ay hindi ko na kinayang pumasok at parang wala na akong ganang gumalaw. Dahil depressed na talaga ako noong mga panahong yon. Pero ang mas mabigat pa sa lahat ay unti-unti kong nararamdaman na may kakaiba nang nangyayari sa katawan ko. Madalas akong nasusuka, nahihilo at bigla na lamang akong nagkakaroon ng cravings nang wala sa oras. Dahil sa mga nararamdaman ko ay napilitan akong bumili ng pregnancy test. Kinabahan ako habang hinihintay ko ang resulta at paglabas ng 2 guhit ay parang natulala ako. Napag-alaman ko na buntis ako at sigurado ako na si Justin ang ama ng dinadala ko. Sobra po akong natakot ng time na yon at paulit-ulit kong tinawagan ang number ni Justin. Pero hindi na siya sumasagot. Ramdam ko na mga panahon na yon na iniiwasan na niya ako. Siguro'y abala na siya sa tunay niyang pamilya kasama ang asawa at anak niya. Habang ako ay eto at nag-iisip kung papaano ko bubuhayin ang batang dinadala ko. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Wala na akong trabaho, wala akong ipon at masakit mang isipin, wala na rin akong boyfriend na tutulong sa akin. Pero kahit na ganoon ay ni minsan ay hindi ko naisip na ipalaglag ang anak ko. Kasi alam kong wala siyang kasalanan. Ako ang nagkamali at hindi ko ipapasa sa sarili kong anak ang bigat ng pagkakamaling yon. Alam ko rin sa sarili ko na kung pipilitin kong ipalaglag ang batang ito, habang buhay akong kakainin ang konsensya ko. Mabuti na lamang talaga at nandyan ang pinsan ko, Papa Dudut. Siyang tumulong sa akin noong nawalan ako ng trabaho at noong nalaman ko na buntis ako. At biglang pasasalamat ay ginagawa ko ang lahat ng kaya kong gawin. Ako po ang nag-aasikaso ng bahay, naglilinis, naglalaba at nagluluto. Sobrang bait talaga ng pinsan ko na yon at hindi ko alam kung anong klaseng milagro ang ginawa ko para tulungan niya ako ng sobra-sobra. Pero isang araw habang akala ko'y unti-unti na ako nakakabangon ay bigla akong nakatanggap ng tawag mula sa isang unknown number. At pagsagot ko sa tawag na yon ay isang boses ang narinig ko. Isang boses na muli na namang babago sa takbo ng buhay ko, Papa Dudut. Hello? Astrid, Sino to? si Dale to. Ha? Bagong number to. Ngayon lang ako nagkaroon ng oras para bumili ng bagong SIM. Oh, ano namang kailangan mo? Miss na kita. Alam mo ba na walang araw ang lumipas na hindi kita iniisip? Nananahimik na ako, Dale. Huwag mo na akong guluhin, please lang. Hindi ako tumawag para manggulo. Tumawag ako kasi gusto kong patunayan sa'yo na hindi na ako yung dating Dale na nakilala mo. Maniwala ka sa akin. Nagbago na ako.
Ang totoo niyan, hindi ko na nga alam kung mapagkakatiwalaan pa kita eh. Grabe yung sakit at trauma na dinulot mo sa akin. At pinagsisisihan ko na yun. Kaya nga ako lumalapit sa'yo ngayon kasi gusto ko makabawi sa lahat ng nagawa ko sa'yo noon. At mapapatunayan ko lang sa'yo na nagbago na ako kung bibigyan mo ako ng chance. I'm sorry Dale, pero ang dami ko na rin kasing pinagdaanan nung naghiwalay tayo. Niloko ko ng boyfriend ko at hanggang ngayon galit na galit pa rin ako sa mga lalaki. Sandali lang, pinalitan mo na ako kaagad nung naghiwalay tayo? Parang gano'n na nga. Di bale, tapos na yon. Andito na ulit ako para iparamdam sa'yo na hindi ka dapat sinasaktan. Kung bibigyan mo lang ako ng isa pang pagkakataon, pinapangako ko sa'yo na hindi ko nasasayangin to. Sa katunayan nga, dito pa rin ako nakatira sa apartment kung saan tayo nagli-live-in dati. Natatandaan mo pa ba na ikaw mismo ang pumili ng apartment na to? Kasi nagagandaan ka sa design ng pader. Oo. Kahit nung naghiwalay na tayo, hindi ako umalis sa apartment na to kasi gusto ko na palagi kitang naaalala. Gusto kong i-cherish yung mga magaganda nating memories. Pero Dale, tapos na yun. Pero hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Pwede pa tayong bumuo ng mga bagong alaala. Basta papasukin mo lang ulit ako sa buhay mo. Paano ako makakasigurado na hindi mo na ako lolokohin? Ibibigay ko sa iyo ang password ng cellphone ko at lahat ng password ng social media accounts ko. Seryoso ko. Handa akong gawin ang lahat para mabawi kita. Ganun kita kamahal. Ang totoo nga niyan, miss na rin kita eh. Miss na miss ko na yung mga halik mo sa akin. At miss na miss ko na rin yung ikaw kaagad ang nakikita ko tuwing gumigising ako sa umaga. Ganun din ako. Miss na miss ko na yung pagbubunganga mo sa akin. Ah, ganun ah. Gusto mo makatikim sa akin? I love you, baby. I love you too, baby ko. Wag mo na ulit gagawin yun ha. Ha? Ang alin? Yung palitan ako. Aaminin ko, medyo nasaktan ako nung sinabi mo na nagkaroon ka ng boyfriend pagkatapos natin maghiwalay. Pero Masisisi mo ba ako? Sobra kaya ako nasaktan nung naghiwalay tayo. Siyempre, kinailangan ko rin mag-move on kahit papaano. ikaw lang naman itong nakipaghiwalay sa akin eh. Ha? Ganun ba? Ewan, nakalimutan ko na. Ang baby ko talaga sobrang makalimutin. Pero okay lang yun. Kasi cute at maganda ka pa rin kahit nag-uulyanin ka na. Hoy, ang kapal ng mukha nito. Sa ating dalawa, ikaw kaya itong mas mukhang ulyanin. Oo na, pagbibigyan na kita. Ako na yung ulyanin at uugod-ugod. Nga pala, nasaan ka ngayon? Nandito ako sa bahay ng pinsan ko. Dito na rin ako nakatira ngayon. Ganun ba? Kumusta ka naman dyan? Eto, okay naman. Pero medyo maingay paminsan-minsan kasi may nagko-construction sa tapat ng bahay namin eh. Buti na lang talaga at mukhang naka-day off yung mga construction workers nila ngayon. Kawawa naman pala ang baby ko. Che? Pero hindi mo na kailangang problemahin yan. Kasi susunduin na kita mamaya ha? Ano? Biglaan naman yata yan. Dito ka na ulit sa apartment tumira kasama ko. Narealize ko rin na sobrang lungkot pala nitong apartment kapag wala ka. Pero maayos na kasi yung kalagayan ko dito sa pinsan ko. Nasibak ako sa trabaho at yung pinsan ko ang pansamantalang tumutulong sa akin. Ano? Bakit ka naman nasibak sa trabaho? Sobra kasi akong na-depressed nung naghiwalay kami ni Justin hanggang sa umabot sa puntong napapabayaan ko na yung trabaho ko. Kaya ayun. So Justin pala ang pangalan niya. Hindi ko kakalimutan ang pangalan na yan. Ako mismo ang bubugbog sa lalaking yan kapag nakita ko siya. Huwag ka nang magselos. Tapos na kami. Ano ka ba? Wala na yun. Basta. Dito ka na ulit titira sa apartment kasama ko, okay? Send mo sa akin yung exact location mo. Susunduin na kita mamaya. Pero... Huwag ka na magmatigas. Huwag ka mag-alala. Ako na ulit ang mag-aalaga sa'yo, ha? I love you. Nahulog na naman ako sa patibong ni Dale Papadudot. Bumalik lahat ng pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. At bago ko pa namalayan, nagkabalikan na nga kami ng tuluyan. Alam kong marami sa mga kabarangay ninyo ang mapapailing sa desisyon ko na yon. Pero totoo talaga na kapag nagmamahal ka, parang nawawala ka sa tamang isipan paminsan-minsan. Kahit alam mong nasaktan ka na, umaasa ka pa rin na baka may pag-asa pa na magbago ang lahat.
Pero kahit papaano ay nagbago din naman si Dale. Mas naging sweet siya, mas maalaga at parang mas pinapakita niya na seryoso talaga siya sa relasyon namin. Dahil doon ay mas lalo lamang akong na-in love sa kanya. Sabi nga nila, love is sweeter the second time around. At yun yung paniniwala ko noong mga panahong yon. Nag-decide kaming magsama o mag-live-in ulit sa apartment at dahil doon ay parang bumalik ulit yung closeness namin noon. Madalas kaming magkulitan, maglambingan at syempre hindi rin nawawala yung sexy time namin bilang magkasintahan. Pero habang tumatagal ay hindi ko rin maiwasang lamunin ang sarili kong konsensya. May tinatago kasi ako kay Dale, isang malaking bagay na alam kong pwedeng ikasira ng lahat. Hanggang ngayon ay hindi pa alam ni Dale na buntis ako. Si Justin ang ama ng batang dinadala ko. Papadudot araw-araw ko ninenervyos ng panahon na yon. Iniisip ko kung kailan nga ba ang tamang panahon para sabihin ko kay Dale ang katotohanan. Natatakot ako na baka hindi niya matanggap ang pagbubuntis ko at baka layuan na niya ako ng tuluyan. Pero kinalaunan ay naglakas loob na rin po akong sabihin kay Dale ang katotohanan. Noong sinabi ko na kay Dale, ang totoo ay bigla siyang nagbago, Papadudot. Para bang bumalik yung dati niyang ugali. Yung mainitin ang ulo at wala sa sarili. Nagwala siya dahil hindi niya matanggap na may dinadala akong anak na ibang lalaki ang ama. Sobra yung naramdaman kong takot noon kasi pakiramdam ko ay babalik na naman kami sa madilim na parte ng relasyon namin. Ang sabi na lamang niya sa akin ay gusto niya daw munang mapag-isa at bibili na lamang daw muna siya ng alak sa tindahan. Bumalik si Dale sa bahay na may daladalang isang kahon ng beer. Doon siya pumwesto sa labas ng apartment at uminom ng mag-isa. Sobrang ko nalungkot sa sitwasyon at pumasok na lamang ako sa kwarto namin at nagtulog-tulugan na lamang ako. Kasi ayaw ko na rin kausapin si Dale sa takot na baka sigawan niya lamang ako. Makalipas nga ang ilang oras, nung akala ni Dale na tulog na ako ay narinig ko siya na may kinakausap sa cellphone. Natakot ako kasi baka nang bababae na naman siya. Pero Papadudot, mas lalong nayanig ang mundo ko nung palihim akong lumapit sa pintuan para pakinggan kung sino ang kinakausap ni Dale at doon ko mismo natuklasan ang isang bagay na sumira sa ilusyon ko, Papadudot. Oh, bakit? Buntis si Astrid! Sige na, kailangan ko nang umalis. Hello? Hello? Dale! Sino yung kausap mo? Astrid, akala ko ba tulog ka na? Kanina ka pa ba dyan? Bumalik ka na nga lang sa loob. Isara mo na yung pintuan. Pabayaan mo na muna ako dito sa labas. Kita mo naman na umiinom yung tao. Oh. Sagutin mo yung tanong ko, sino yung kausap mo? Akin na yung cellphone mo. Tumigil ka! Akin na yan! Ano ba? Number 2 ni Justin ah. Bakit mo siya kinakausap ha? Paano kayo nagkakilala? Anong ginagawa ng number ni Justin sa contacts mo? Ha? Sinong Justin? Yung ex mo? Paano naman ako magkakaroon ng number niya, di ba? Mag-isip-isip ka nga. Huwag mo akong gawing tanga, Dale. Kabisado ko yung number ni Justin kasi araw-araw niya akong tinatawagan nung kami pa. Ngayon, umamin ka. Ba't mo kausap si Justin? At bakit mo kinukwento sa kanya yung pagbubuntis ko? Huwag kang mag-imbento dyan. Wala akong alam sa sinasabi mo. Talaga lang ah. Tingnan natin. Uy, anong gagawin mo? Ako mismo tatawag kay Justin gamit tong cellphone mo. Akin na yan! Balik mo na sa akin yung cellphone ko! Lumayo ka sa akin. Kung di babasagin ko to, kilala mo ko at alam mo kung anong kaya kong gawin. Tol! Tigilan mo nang kakatawag sa akin! Hindi ko paninindigan na pinagbubuntis ni Astrid. At isa pa, nagawa ko na yung pinagkasunduan natin. Hanggang doon na lang yun. Walang iya ka! Astrid! Ano pinagkasunduan niyo ni Dale ha? Magpaliwanag kang hayop ka! Hello? Hello? Ah!
Cellphone ko! Alam mo ba kung magkano yung bili ko sa cellphone na yun, ha? Mas mahal pa yung sa buhay mo. Tapos sisirain mo lang? Gusto mo talagang malaman yung totoo, ha? Kababata ko si Justin at inutusan ko siya na bantayan at bakuran ka nung naghiwalay tayo kapalit ng pera. So ano, masaya ka na? Napakawalang iya mo! Ginawa mo ako boba! Sana hindi na lang kita nakilala eh. Sa lahat ng ginawa mo sa akin, Dale, ito yung hindi ko na mapapalampas. Kasalanan mo rin naman to eh. Kung hindi mo sana ako iniwalayan, hindi na sana nangyari ang lahat ng to. Wala kang karapatan para paglaruan ako ng ganito. Makinig ka sa akin, Astrid. Kung hindi ka rin naman mapupunta sa akin, mas mabuti nang walang ibang lalaki ang makakakuha sa'yo. Naiintindihan mo? Hindi mo ko pagmamayari. Kaya ako lang naman nagawa ang lahat ng yun kasi mahal na mahal kita. So anong love language mo? Yung saktan ako ng paulit-ulit? Ang tanging pagkakamali lang naman dito ay yung nabuntis ka ni Justin. Pero huwag kang mag-alala kasi ibibigay ko sa kanya ang bata pagkatapos mong mga anak at magbabagong buhay tayo. Naiintindihan mo? Isang malaking pagkakamali ang bata na yan. Ano? Ayoko! Hindi ko pinamimigay ang anak ko at kayang-kaya kong buhayin ang anak ko ng mag-isa. Kung may pagkakamali man dito, yun ay ang tiwala at pagmamahal na binigay ko sa'yo. Hindi ba't sa akin ka nakaasa ngayon? Paano mo palalakihin ang bata na yan ang mag-isa? Kung sa sarili mo pa lang hirap na hirap ka na. Wala akong kailangang patunayan sa'yo kasi tinatapos ko ng anumang ugnayan na meron tayo. Tinatapos ko ng walang kwentang relasyon na to. Hindi ka aalis, Astrid. Dito ka lang. Hindi na ako makakapayag na hiwalayin mo pa ako uli. Kulang pa ba yung sakit at traumang dinulot mo sa akin? Ano? Hindi ka ba titigil hanggat hindi mo ako napapatay? Ikaw lang naman kasi ang nagpapakomplika sa mga bagay-bagay. Patawarin mo na kasi ako para matapos na tong gulong to. Gusto mo patawarin kita? Hindi ka nga humihingi ng tawad eh. Ang taas din naman kasi ng pride mo. Dapat nga magpasalamat ka pa at binalikan pa kitang babae ka. Alam mo ba na ang daming babae nagkakandara pa sa akin? Kung makapagsalita ka, akala mo naman pinikot kita? Tapos na ako sa panggagaslight mo sa akin. Aaminin ko, naawang-awa ako sa sarili ko dahil sa paulit-ulit mo ako pinagmumukhang tanga. Pero alam mo kung saan ako mas naaawa? Mas naaawa ako sa magiging jowa mo. Ipagdarasal ko na lang na sana hindi sila matulad sa akin. Ipagdarasal ko na lang na sana hindi sila mahulog sa bitag mo. Ipagdadasal ko na lang na sana magkaroon sila ng lakas ng loob na layuan ka habang maaga pa. At ipagdadasal ko na lang na sana mabulok ka na sa impyerno. Nagtapang-tapangan na lamang ako ng gabing yon pero ang totoo niyan, takot na takot talaga ako kay Dale noong araw na yon. Hindi na pagmamahal ang pinapakita niya sa akin kung hindi obsession na. Hindi ko inakala na aabot sa punto na pinababantayan niya pala ako kay Justin kasi natatakot siya na baka makuha ko ng ibang lalaki. Isang malaking kasinungalingan lang pala yung relasyon ko kay Justin at si Dale ang may pakana ng lahat ng ito. Papadudot sobrang bigat po talaga ng trauma na idinulot ng pangyayaring yon sa akin. Kaya noong araw na yon ay hindi na ako nagdalawang isip na lumaya sa apartment namin at dumiretso ako sa presinto para ipablatter siya, papadudot. Pagkatapos kong makuha ang blatter report ay pinicturean ko ito at sinend ko kay Dale sa Facebook para malaman niya na hindi niya ako pwedeng lapitan kailanman. Dumiretso na rin po ako sa bahay ng pinsan ko pagkatapos noon at sa totoo lang ay hindi ko alam kung saan ako pupulutin kung wala siya. Sa lahat ng kagagahan ko ni minsan ay hindi ako hinusgahan ng pinsan ko na yon. Siya lang talaga ang umiintindi sa akin sa kabila ng mga naging desisyon ko sa buhay. At simula nang sinend ko kay Dale yung blatter report ay hindi na po siya nagparamdam. At mas naging tahimik na rin ang buhay ko. Pero hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin yung takot at trauma na iniwan ni Dale. At wala na rin po akong balita pa kay Justin. Tuluyan na lang siyang naglaho na parang bula. Ni hindi nga ako sigurado kung buhay pa yon. Ang tanging pinagtutuunan ko na lamang ng pansin ay ang pagbubuntis ko. Gusto kong paghandaan ng pagdating ng anak ko.
Balang araw kapag naisilang ko na ang anak ko, maghahanap ako ng trabaho para makatulong sa mga gastusin sa bahay ng pinsan ko. Pero sa ngayon ay nagpapahinga muna ako at tumutulong na lamang ako sa mga gawaing bahay para may pakinabang din naman ako sa pinsan ko kahit papaano. Papadudot, hanggang dito na lamang po ang kwento ko at gusto ko lang pong sabihin sa mga kabarangay natin na sana'y huwag nating baliwalain ang mga senyales ng isang toxic na relasyon. Minsan kasi sa sobrang pagmamahal natin, iniisip na lang natin na normal lamang ang selos, sigawan at sobrang paghihigpit. Pero habang lumilipas ang araw ay hindi natin namamalayan na unti-unti na pala tayong nadidrain ito. Hindi selfish ang lumayo sa taong hindi na tayo kayang mahalin ng tama. Lahat tayo deserve yung pagmamahal na tahimik, totoo at hindi masakit sa pakiramdam. Yung pagmamahal na hindi kailangang ipaglaban araw-araw, kundi yung pagmamahal na kusa, buo at tunay na galing sa puso. Congratulations din nga po pala sa 1 million subscribers ninyo sa YouTube at maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng chance na maikwento ko sa inyo ang isa sa mga pinakamasakit na parte ng buhay ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Astrid. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.